back to my channel. This is Miss Marlene Vlog. So, voice step muna tayo ngayon. So, yung ituturo ko ngayon kung paano tayo mag-download ng sound effect para sa ating mga vlogging. So, punta tayo sa YouTube. Ayan. Type natin yung sound effects. Yan, pinire-prepare ko na para sa inyo para hindi natin mahirapan. Sound effects for YouTube. YouTuber use. So, hanap tayo ng medyo maiksi lang. Ayan. Hanap tayo ng ito may playlist. Ito. Ito. Marami siya guys, diba? Ayan. Pili lang tayo. Sa SpongeBob. Ayan. Hanap tayo ng ito playlist. Ayan. Record scratch. Ayan. Kunwari, iyan natin or hanap pa tayo. Hanap pa tayo ng ibang crowd. Ito, talking sound effect. Ito na. Ito. Kunwari yan. Tapos, pindutin nyo tong share dito sa taas. Tapos, copy link. Ayan, copied na. So, punta tayo sa Google. Tapos, MP3 juice. Ito, guys. Yan. Yung lahat, yung mga sounds, yung mga kanta, yung gusto niyo i-download, dito nyo i-convert. Long press. Tapos, paste. Tapos, search. Ayan, search. Tapos, download natin. Punta tayo doon sa KineMaster. So, maglalagay na tayo ng sound effects. So, hanap tayo ng video na pwede natin i-edit. Ito, may na ko ito sa pamangkin ko. Yan. Hanap tayo ng malagyan ng sound effect. Yan. Yan. Wari ganyan. So, hanapin natin yung dinownload natin. Yan. Grounded laughing. Yan. Grounded laughing. Yan. Yan yung kanina natin dinownload natin. So, pindutin nyo to yung plus. Bali, yung plus means i-apply natin. Yan, play natin. So, medyo malakas yung effect ng sounds, guys. Pwede natin hinaan. Pindutin nyo to yung, yung parang may speaker. Yan, tapos ito, pindutin natin yung speaker. Konti pababa. Ayan.
Ayan siya. Yun lang siya guys. Tapos, kailangan din natin yung timing sa paglagay ng sounds. Kasi kung lagay lang tayo ng lagay, pangit naman pakinggan, di ba? So, i-timing nyo lang. Yun lang guys, ang tips ko ngayon. Sana may natutunan ako sa mga tutorial ko ngayong araw na to. At sana wag niyong kalimutan i-subscribe, like, tsaka comment na din po para malaman ko. At click the notification bell, para update kayo sa next vlog ko or sa next tutorial ko. So, thank you. Bye-bye. God bless.